Disaster out of the time. Karen for Sotto. Adelaide in from the baseline. Hannah's got it away. What up, Sixers family? I'm Kai Sotto, and I have a challenge for you. I want to see you recreate this moment and attempt my reverse dunk. McCarron for Sotto. Yes, sir. Your recreation will be judged by me, and the winner will get a chance to watch our home game in a corporate suite thanks to Walker Corporation. Let's get creative and send through your best versions. I can't wait to see your recreations. The read, rejected by Sotto. Isa na namang kagulat-gulat na araw sa inyong lahat. Mukhang pabor kay Sotto ang pagpasok ng interim coach ng Adelaide 36ers na si Jamie Pearlman dahil familiar na ito ang Pinoy basketball style of play at pati na ang passion ng mga Pinoy sa larong basketball. Alam niyo ba na isang Asian Basketball League or ABL coach si Jamie Pearlman for the Kuala Lumpur Dragons or Malaysia Dragons noong taong 2018 to 2020? And that means familiar siya sa Pinoy style of play dahil napakaraming naglararong Pinoy import sa history ng ABL. Bawat team ay pwedeng kukuha ng 2 heritage imports galing sa Pilipinas. In fact, mahilig ang Malaysia Dragons sa mga Pinoy heritage imports na mga magagaling. Nandyan si Matthew Wright who gave the Malaysia Dragons their one and only championship kasama ang isa pang Pinoy na si Jason Brickman. So in terms of deeper understanding sa larong Pinoy, yan rin ay ang dala-dala ni Kai Sotto sa Adelaide 36ers. At tsak mas maintindihan ito ni Coach Jamie Pearlman dahil sa kanyang stint as a head coach sa Malaysia Dragons at nakatapat na niya ang mga magagaling na Pinoy players katulad kay Ray Parks na siyang nanalong MVP 2 times during the tenure of Jamie Pearlman as the head coach of Malaysia Dragons. What I am not certain about ay kung nagkasama ba sina Coach Jamie Pearlman and Joshua Munzon sa Malaysia Dragons. Pero kahit na hindi sila nagkasama, ay for sure kilala niya ito dahil isa si Joshua Munzon sa mga better Pinoy players na nakapaglaro sa ABL. At dahil napaka-familiar kay Coach Pearlman ang Pinoy style of play, ay siguro mabibigyan niya si Kai Sotto ng better role sa 2 laro na siya ang in charge. It's a tall order dahil 2 laro lang, pero wala namang imposible dahil magaling na coach si Pearlman at magaling na player si Kai Sotto. And together, pero silang merong gustong patunayan that they deserve the spotlights. Siguro mapabigyan niya si Kai Sotto ng mahaba-habang playing time upang makuha nito ang confidence sa laro dahil ito na lang ang kanyang kulang. Siguro pwede na niyang pakawalan si Kai Sotto, especially ang perimeter game ni Kai Sotto na kailangan niyang ma-improve, and the only way to improve is to shoot in volumes, hindi lang tig-isa bawat laro. Sinasabi nating familiar si Coach Pearlman sa larong Pinoy dahil sa ABL ay alam naman natin na prominent team ang San Miguel ala Pilipinas, especially during those years na nasa ABL siya. The likes of Ray Parks ay for sure kilala niya, and the battery of Pinoy players who played for Coach Jimmy Alapag sa San Miguel ala Pilipinas. At sa palagay ko, merong malaking advantage si Coach Pearlman over Coach CJ Button dahil hindi na siya isang rookie coach. 3 taon siya naging head coach sa ABL at hindi pipitsugin ang mga coach sa ABL. Nandiyan si Todd Purves na isang world-class coach at marami pa mga international coaches na nakapag-coach sa NBL. And for sure, pinag-aralan niya ang laro ng San Miguel ala Pilipinas, and for sure familiar na siya sa Pilipinas dahil ilang beses na siya nakapunta dito para sa mga road games nila against San Miguel ala Pilipinas. Kaya kampante tayo na mabibigyan niya ng pagkakataon si Kai Sotto at pwede magkaroon ng breakout game si Kai Sotto in their game against Southeast Melbourne Phoenix na kung saan maganda ang matchup ni Kai Sotto. And as we analyze the style of coaching nitong si Jamie Pearlman, ay talagang suwak na suwak sa laro ni Kai Sotto. He likes movement sa kanyang mga plays at napakaraming mga picks ang kanyang mga setup plays to get open. Maganda ang kanyang mga pick and roll plays at ang kanyang opensa ay lahat merong movements. Isang style of play na suwak kay Sotto.
At very fierce siya sa bench at talagang napaka-competitive ang kanyang spirit. Ayaw patalo. Kapag merong mga low post isolation plays ay maganda ang kanyang offside movements na hindi makikita ngayon sa current team ng Adelaide under Coach CJ Broughton. Pero ang tanong, ano kaya ang mangyayari kung maipanalo ni Coach Jamie Pearlman ang game nila against Southeast Melbourne Phoenix and Perth Wildcats, ang dalawa sa pinakamagaling na teams this season? Well, for sure, it's a tantalizing idea para sa team if ever. But Coach CJ Broughton is a new coach and for sure merong guaranteed contract yan sa team, making it impossible for Coach Jamie Pearlman to assume as a new head coach. Pero sana kung maipanalo man ni Pearlman ang dalawang laro ay mabibigyan siya ng bigger role sa pag-prepare ng mga plays at pati na sa mga in-game adjustments and substitutions na napaka-crucial sa success ng team. And to have a fighting chance against the rampaging Southeast Melbourne Phoenix ay siguro dapat ilagay si Kai Sotto sa labas and let him drive and attack the heart of the defense dahil napakahirap niyang bantayan driving to the basket. Dalawa lang ang pwedeng mangyayari. Sure 2 points at kung hindi man may shoot ay siguradong foul na lang ang aabutin ng kalaban. Set Kai Sotto up galing sa labas and let him shoot the 3-point shot kung libre. Set him up coming off a screen sa mid-range and let him take those mid-range jumpers. At sa depensa naman ay kailangan ni Kai Sotto ang tulong. Dapat ay merong adjustment sa rotation ng depensa dahil palaging huli ang help defense kapag nag-commit si Kai Sotto sa mga driving and attacking players. Sa makatuwid, sana ay magkaroon ng ibang role si Kai Sotto sa kanilang tapatan versus Southeast Melbourne Phoenix dahil wala si Coach CJ Broughton. At sana mapagbigyan ni Coach Jamie Pearlman si Kai Sotto na maipakita niya ang kanyang totoong laro na walang restrictions. At huwag magpahuli dahil baka magugulat na lang kayo sa mga bagong balita. At kung nagugustuhan niyo ang ating channel ay huwag kalimutang pindutin ang like and subscribe button pati na rin ang notification bell upang updated kayo sa mga nakakagulat na balita. Salamat and see you around! Change. Ito ang pinaka-importante sa bawat manlalaro to become successful. But sometimes, hindi lang sa isang manlalaro dapat manggagaling ang pagbabago. Sometimes, kailangan ng bagong environment. Sometimes, kailangan ng bagong mga teammates. Sometimes, a new system. And sometimes, a new coach. Even the great LeBron James needs to change teams to get multiple championships. The Golden State Warriors needs Kevin Durant to win another 2 championships. And the same thing with the Chicago Bulls. After the Jordan and Phil Jackson era ay hindi na sila nakabalik sa championship. In other words, ay napaka-importante ng mga changes para sa isang basketball player at sa palagay ko, ito ang kailangan ni Kai Sotto ngayon. Nandiyan na, given ang kanyang talent and skills. Kahit ang kanyang power and strength ay malapit na niyang makukuha ang optimum level, but a little change may work wonders sa kanyang NBA dream. At sa kanilang game bukas versus Southeast Melbourne Phoenix ay magsisimula ang konting pagbabago dahil magpapahinga muna si Coach CJ Broughton ng 2 laro and his able assistant coach na si Jamie Pearlman na kung saan nakita natin sa mga previous games ng Adelaide 36ers na napaka-active in the sidelines helping Coach CJ Broughton during games will take over the head coaching job for 2 games. Ang tanong, ito na ba ang hinihintay na pagbabago ni Kai Sotto upang mag-level up na ang kanyang laro sa NBL Australia and in the process lalo pang gaganda ang kanyang draft value? Well, mukhang malaki ang gagawing pagbabago sa team if they want to win against a very strong Southeast Melbourne Phoenix led by Tochi, ang 7-1 giant ng China. Kung titingnan natin ang NBL standings ay napakalayo ng agwat ng dalawang teams dahil nasa tuktok ng standings ang Phoenix samantalang nasa bottom naman ang team ni Kai Sotto. And it needs some drastic changes hindi lang sa coaching kundi pati na sa sistema ng team and the overall mentality ng team because the team lacks the needed cohesiveness and teamwork. Evident sa kanilang napakaraming mga turnovers at napakababang assist. At kulang rin sa balance ng Adelaide 36ers the way Coach CJ Broughton uses his players. He relied too much sa kanyang first 5, forgetting the likes of Kai Sotto and Mojave King, ang dalawa sa mga young NBA prospects na napaka-skilled at napaka-talented pero nabuburo lang sa bench. At ang first order of business ng interim coach Jamie Pearlman is to put Kai Sotto sa first 5. Dahil kapag maganda ang depensa ni Kai Sotto, ay maganda rin ang magiging takbo ng team.
At kapag maganda ang depensa ni Kai Sotto, ay dyan na rin lalabas ang kanyang bangis opensa, just like sa kanilang game versus Melbourne United na kung saan isa si Kai Sotto sa mga main reasons kung bakit nanalo ang Adelaide dahil napakaganda ng kanyang depensa against Ariel Hochporti and against Joel Aquil. At dahil maganda ang kanyang depensa, he was able to produce 12 impactful points that broke the backbones of the Melbourne United. Not to mention ang killer mid-range jumper ni Kai Sotto sa overtime that sealed the game. And if Coach Jamie Pearlman wants to put a lasting impression, kailangan na ilagay niya kaagad si Kai Sotto sa first 5 dahil in reality ay si Kai Sotto naman talaga ang best big man ng team. Kulang lang talaga sa play, kulang sa playing time at napakalait ng kanyang role sa team. He needs a bigger role at ito ang dapat ma-realize ni Jamie Pearlman. Ginawa ng lahat ni Coach CJ Broughton ang mga combinations na sa palagay niya ay maganda, but until now ay nahihirapan pa rin silang manalo. Dapat ay magpakitang gilas ang assistant coach na si Pearlman na parang isang apprentice siya dito na kung makliklik at maipanalo niya ang 2 laro against Southeast Melbourne Phoenix and Perth Wildcats, 2 laro versus very strong team, ay siguradong mapapaisip ang Adelaide Big Bosses na baka siya pa ang gagawing bagong head coach ng team. To that effect, alam naman natin na meron palang matinding karamdaman itong si Coach CJ Broughton at hindi kaya on the way out na si Coach CJ Broughton. Baka isang graceful exit na ito para kay Coach CJ Broughton. We will never know until magbabalik na si Coach CJ. But for now, let's enjoy this little change at baka ito na ang hinihintay natin na mapagbigyan si Kai Sotto ng bigger role ng team. But in the event na pareho pa rin ang role ni Kai Sotto at limited pa rin ang kanyang playing time, then I think that's the time for Kai Sotto to reconsider. Baka mali ang team na kanyang pinili. Pero huwag na lang nating pangunahan si Coach Pearlman. Ang importante ay merong pagbabago and we are all hoping na ito yung makakaganda sa basketball career ni Kai Sotto. Sana ay makikita ng bagong coach na si Jamie Pearlman ang hindi nakikita ni Coach CJ Broughton. Dahil kung tutuusin ay napakaganda naman talaga ang naiambag ni Kai Sotto sa team and his mere presence inside ay napakalaking tulong na sa team. Much more his basketball IQ, his shooting, his defense, and his overall efficiency na palaging nabibigay ng team ng momentum every time nasa loob siya ng playing court. Kung papasahan pa sana siya ng mga point guards at lahat ng mga kakampi niya, ay for sure kaya ni Kai Sotto na umiscore ng 20 points per game kahit na 15 minutes lang ang kanyang playing time.